mga puset, mga nakakali. Magkalusin na. Kami una? Pasok na tayo sa Pier Pascat, dito sa Batlog Pier. Southbound tayo. Ito na, maglululi na ang Pier Pascat, papuntang Alin. Pug Shirateng. Yan, lagyan ng lasing. Ayan, kasama natin si Migo. 1109. Hindi tayo nakahabol dun sa isang umalis. Alas 9. Lalagyan na. Pug Shirateng, agis. Pug Shirateng.